What is up, Rocker Squad? So welcome back to my channel. For today's video, I am going to recreate my old look or old makeup. So meron ako ditong reference photo. Hindi ko alam kung anong year to, pero tatry ko siyang i-recreate. Madali lang naman to kasi basic makeups lang yung ginagamit ko before. But yeah, without further ado, I'm going to start. So, una kong gagawin is magpa-primer ako. Kasi kung makikita nyo, ang dami kong breakout. Hindi ko alam kung bakit, pero this will serve as a barrier para kahit paano hindi pumasok directly sa skin natin yung foundation. For foundation, I am going to use my Sace Lady as usual. Dati, lagi ako nagko-contact lens, pero ayoko mag-contact lens ngayon. So, ang nire-create ko na lang is yung look na wala akong contact lens. Tapos, i-blend ko lang siya. For concealer, I am going to use my Sace Lady concealer. Tapos, priority ko yung mga pimple marks ko ngayon. Kasi parang dun sa photo, wala naman akong concealer. Tapos, dadamay ko na din to, scars ko. Tapos, maglalagay ako ng onti sa under eye. And then I'm just going to take my mini beauty blender. Hindi ko alam kung gumagamit ako ng beauty blender before. Ay, oo, gumagamit ako, pero wala yata akong ganito. Dati hindi ako nagko-concealer sa under eye. Pero ngayon parang kailangan ko na ata siya. So, i-blend ko lang siya. And after that, I'm just going to set everything in place using my Sace Lady loose powder. Hindi ko alam kung anong gamit kong powder before, pero malalaman ko yun pag pinanood ko na yung mga old makeup tutorial ko. Parang gusto ko mag-recreate ng look. Kasi hindi pa ako masyado marunong mag-makeup nun eh. Tapos,
alisin ko lang yung excess powder. Yan, so meron na tayong blank canvas. So after that, magkikilay na lang muna ako. Based dun sa picture, sobrang nipis lang ng kilay ko, tapos pa-art siya. Pero ngayon kasi in-straight ko yung kilay ko eh. Try ko siya lagyan ng arch. So, hindi ko siya masyadong magaya kasi nga iba yung shape ng kilay ko. Pero, try natin ayusin. Kumuha ako ng light brown. Tapos, lalagay ko dito sa may harap. Yan, feeling ko ganyan yun. Hindi na kasi ako ganito magkilay. Pero sana magaya ko siya. Hindi siya pantay. Hi! Sige, ayusin ko lang ng concealer. Kumuha ko ng black na eyeshadow, tapos ilalagay ko lang siya dito sa may dulo, lalo na dito sa part na to, kasi kung makikita nyo, asagwa ng arch niya kasi light brown. Ayan, medyo naging okay naman siya. Bakit parang nabubura? So, papanipisin ko ito mamaya. Pero, unahin ko muna yung mga black. Ba't ka naman lumalabas? Makapal siya. Feeling ko okay na to. Gagamitin ko yung concealer kanina. Tapos, lilinisin ko lang yung ibaba. Yan, so feeling ko ganyan nga siya. Hindi ko na siya masyadong magaya. Hindi ko alam kung masyado ko siya makapal. Tapos, ngayon parang ang nipis naman niya.
naayos ko naman siya. Tapos yung tail na lang. Mas mahirap pala gawin yung kilay ko dati kaysa sa ngayon. Kasi tagal ko dito sa kilay pa lang. Tapos gagamitin ko lang yung beauty blender para pag-blend ng concealer. Looks good to me. Siguro kasi kaya siya naiiba, may buhok dito. Kasi siguro before inaahit ko yan, pero since gumana yung concealer na lang yung ginamit ko. So, after kilay, magko-contour ako. Tapos, light brown lang. Parang ganyan lang ata. Parang walang nangyari. Pero, anti lang kasi yung contour dun sa photo. Dadagdagan ko pa kasi parang walang nangyari. After contouring my face, ito for sure. Matagal ko na itong ginagawa. Nose contour. Tapos, kukuha ulit ako ng light brown. Tapos, ilalagay ko siya dito. Hindi talaga siya nawawala sa makeup ko. Tapos nun, I'm going to curl my lashes. Tapos, magmamaskara ako. Ngayon, gamit ko Sace Lady. Pero before, hindi ko alam kung ano yung gamit kong mascara. So, ganito ginagawa ko dati. After ko maglagay sa eyelashes ko ng mascara, lalagyan ko din yung eyebrows ko. Kung makikita yung difference, guys. Sa eyebrows, pati sa eyelashes. Tingin din yung eyebrows. Pagkatapos nun, maglalagay na ako ng blush. At ang gamit ko ngayon ay Sace Lady. Pero dati, hindi ko alam kung ano yung gamit ko dati. Tapos natatandaan ko, naglalagay ako ng blush dito. So, maglalagay tayo ngayon. Tapos, pagkatapos nun, ito na yung last part ko. Pwedeng lip tint or highlighter. Pero, sige, for the sake of this video, mag-highlighter ako. Pero ngayon, I'm going to use my colorette. Ang bright pala ng pagka-red nito. Kukuha lang ako ng dark lip tint. For my dark lip tint, I'm going to use L&J
HD matte lip tint. Ang shade niya is Selena. Tapos lalagay ko lang siya dito. For my highlighter, I am going to use my Sace Lady highlighter. Tapos, alam ko dito lang ako naglalagay before. Tapos, sobrang unti lang dito. Yan, so, tandang-tanda ko pa. Ganito ako mag-makeup before, pero naka-extension kasi ko. Pero, hindi ko alam kung paano yung sunod-sunod na pag-makeup ko. Pero, ayun lang yung ginagamit ko. Yung pang-contour, ayun yung ginagamit kong pang-eyeshadow. Ano ba to? Kagayin ko lang yung mga pose. Anong pose to? Hindi ko magaya sa sobrang mukhang tanga. So, ayun yung isa. Itong isa kasi, hindi ko alam kung anong gamit kong makeup dito. Pero gayahin natin yung pose. Pero gayahin natin yung pose dito. Ginagaya ko lang yung post ko dati. Ba't ko tumatawa? Hotdog. So, yeah. This is our final look. Alam ko, nagaya ko yung makeup ko. Pero siguro, parang iba na kasi. Iba yung hair ko. Iba yung ginamit kong pang makeup. Pero, sure na sure ako. Ganun ako mag-makeup before. Hindi ako pwede magkamali. Kasi, halos araw-araw ko yung ginagawa. But, before I leave, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Sarah Solis, Lucky De La Cruz, Marie Gomez, Jana Marie Macarayo, Hannah Albao, Ces Flores, Nerlea Ancot, Ryzen Asis, and Diane Balaba. And happy birthday kay Rashid. I hope you enjoy your day and see you soon. Gusto ko i-shoutout yung nag-request. It's Clark Aaron and Galaxy World. So yeah, this is our final look and I hope to see you on my next vlog.